bagsak ang Pilipinas sa atang mga Pilipino pagdating sa reading comprehension. At second to the last tayo, pagdating sa math at saka sa science. Out of 74 countries na na-test under the Program for International Students Assessments, nag-rank ng 73 overall ang Pilipinas. At pagdating sa reading comprehension, we rank dead last at 74 out of 74 countries. At ang pinaka nakakagulat dito no ay yung nakita nila sa test results that 80% or 8 out of 10 Filipino students ay hindi nakakaintindi sa kanilang binabasa. So unang-una pag-usapan natin ano ba tong PISA? Ito ay isang worldwide study na kinoconduct ng OECD or the Organization for Economic Cooperation and Development para i-assess yung educational system ng mga iba't ibang bansa sa buong mundo. At ginagawa nila to by testing 15-year-old students in math, science and reading. Ngayon, yung huling test na ginawa nila is noong 2018. At doon sa test na yun, nakita na ang Pilipinas ranks last in reading comprehension. So, bakit 2018 yung huling test na nagawa at ba't walang mas recent na test? Kasi yung test na to na ginagawa ng PISA is done every three years. Ngayon, yung susunod na test was supposedly in 2021. Kaya lang dahil sa pandemya na move siya to 2022. At on December 5, 2023, which is this year, lalabas na yung resulta resulta test nung 2022. At dito sa test na to, nag-focus ang PISA naman on math and dinagdag nila yung creative thinking. Ngayon naglabas na ng press release ng DepEd na hinahanda tayo sa masamang resulta nitong PISA test conducted last year. So ano ba ibig sabihin ng poor reading comprehension? At ano ba ang impact ng 80% ng ating mga estudyante na hindi marunong makaintindi ng kanilang binabasa? Ito po yun. Pag mahina po ang reading comprehension ng isang tao, ibig sabihin nun, hindi nila naiintindihan ang kanilang binabasa. Hindi nila kayang pag-aralan at suriin yung informasyon na nababasa nila. At pag hindi marunong makaintindi ang isang tao sa kanilang binabasa, ang resulta niyan ay mabilis siyang mabudol, mabilis siyang maloko, pro ng isang taong to sa fake news, hindi ng taong to alam kung ano yung kanilang paniniwalaan, kung ano yung katotohanan, at ano yung kasinungalingan. At ang isang taong hindi makaintindi ng kanilang binabasa o nakikita ay mabilis maimpluwensyahan kasi hindi silang marunong mag-isip para sa kanilang sarili. At ang malaking problema dito ay dahil hindi ng mga Pilipino naiintindihan ang sinasabi sa kanila o kaya ang nababasa nila kung ano-ano na lang ang pinaniniwalaan nila base sa kanilang nararamdaman. At dahil mahina ang kanilang reading comprehension, mahina na rin ang kanilang kumpiyansa sa sarili nila. At dahil doon, lalo silang umaasa sa mga ibang tao o kaya gobyerno para magsabi sa kanila kung ano ba ang tama at mali. Dahil wala silang kapasidad para mag-isip para sa kanilang sarili. At yun na nakikita kong pinakamalaking problema natin dito sa Pilipinas. Karamihan sa ating mga kababayan ay hindi na marunong mag-isip para sa kanilang sarili at nadadala na lang sa kanilang emosyon. Hindi na nila ginagamit ang kanilang utak para mag-isip kundi ginagamit nila ang kanilang damdamin para mag-isip. So bakit nga ba mababa ang ating reading comprehension dito sa Pilipinas? Alam mo tingin ko may direct correlation to with the fact na Philippines is the highest consumer of social media in the entire world. Alam mo ba that Filipinos consume more than 4 hours a day of social media. Pag-scroll ng Facebook, pag-scroll ng TikTok, nauubos ang oras ng karamihan ng ating mga kababayan with mindless scrolling. At yan ang isang nagiging problema kaya humihina ang ating pag-iisip. Dahil mas marami tayong oras na sinasayang sa pagsuscroll sa social media imbis na nagbabasa. At alam mo, okay lang naman na nagsuscroll ka sa social media para malaman mo kung ano nangyayari sa ating mundo ngayon. Pero kadalasan kasi yung mga sinuscroll ng mga tao ay mga walang kwenta talaga eh. At karamihan sa ating mga kababayan ay tamad magbasa talaga. Imbis na binabasa ang isang buong article, babasahin lang nila headlines tapos gumagawa na sila ng opinion nila based on the headline. So kumbaga, ang dami nila nakukuha ang impormasyon pero hindi malalim yung nababasa nilang impormasyon. So yung kaalaman nila ay marami pero mababaw. Importante na balance yung, yung kaalaman. Na may lawak yung, yung kaalaman pero dapat may lalim din yung kaalaman mo. So, paano may improve ang reading comprehension ng mga Pilipino? Unang-unang kailangan natin gawin lahat ay magbasa ng mas madalas. At i-encourage natin yung ating mga kabataan na magbasa. Actually, i-encourage natin lahat ng mga Pilipino na magbasa. Kasi ang pagkakaiba ng nagbabasa kumpara sa nanonood ng video ay ang pagnunood ng video is a passive experience. Tinatanggap mo lang yung mga informasyon na naririnig mo kumpara sa pagbabasa na kailangan mo intindihin yung mga salita na nakikita mo. Kasi ang pagbabasa is an active experience na kailangan mo talaga gamitin ng utak mo para maintindihan kung ano yung binabasa mo. Ano kayang pwedeng gawin ng Pilipinas moving forward? Magbibigay ako ng hamon sa DepEd na i-improve ang ating education, i-improve ang kaalaman ng ating mga kabataan at turuan natin yung ating mga kabataan para mag-isip ng tama at mag-isip para sa kanilang sarili. Taasan ng reading comprehension, taasan ng critical thinking. At gumawa sana ng goal ang DepEd na by 2025 on the next PISA test, sana naman ang Pilipinas won't rank the last anymore. Maybe target to be at least average to the rest of the world. That's a good goal to have. Para makita natin na talagang gumagana ang ating gobyerno at may ginagawang paraan ang ating mga ehensya tulad ng DepEd para sa kabutihan ng ating mga kabataan at sa kabutihan ng ating bansa. O kayo? Tingin nyo, ano kaya magiging ranking ng Pilipinas sa lalabas na 2022 PISA test? Tingin mo ba last pa rin tayo o kaya second to the last? O kaya nasa bottom 5 pa ba kaya tayo ng reading comprehension, sa math o sa science? At ano naman yung tingin yung mga iba't ibang dahilan kung bakit nga ba ganito kalaking problema natin sa ating edukasyon? Gusto ko marinig lahat ng opinion nyo, ipost lang nyo lahat yan sa comment section below. Salamat sa inyo lahat, ito po si kristan at magkita tayo muli sa aking susunod na video.